share peace and love. Hey guys, good morning. I am CJ Chon and welcome back to my channel. So we'll be going to City Soho Mall just for another session of Skin 911. So actually I'm trying out a different service right now, so it's gonna be exciting. I hope you guys enjoy this video. Don't forget to hit like, subscribe, and share. Peace and love. Ante palaboy, di maklaro dito. Nico. Hello. Takas ako, galas 10 na kong kon. Bye, bye. Bye. Hi guys, so I'm here at Skin 9. Let's go up. So there, Skin 911. Nasuking tindahan ni CJ Estrada. I close pa day. I'll be back. Hey, morning. Open na mo? Open na. Wow, Pasko na sila guys. Naka-pants man. So what ko na ang usual? Hello. Pares with yung haircut, sir. Buyag-buyag. 36.4. Pa-haircut na tayo eh. Kupot ka na. Okay, kasi yung haircut, sir. Tapos pure pasta. Oh, yellow askal. So atong itry karon is kaning radio frequency sa face. Actually, if natin mo magpa-gamay na combination na ma-recommend sa Skin 911, which is first is the laser cavitation. It's a non-surgical and non-invasive way to remove fat from your body. So this is the perfect treatment if you want to contour your body. Yun ako ko dili. Hindi ko expert. Then lipo lasers, katong gitry sa previous vlog, is na siya ang significant removal of cellulite by effectively breaking down the fatty tissue and removing it. So, igoragit siya mag-breakdown sa mga fats niya. I-remove niya through the laser. While, kanya to try today, which is the radio frequency, works to make skin naturally firmer and lighter. So, kaning radio frequency is na siya para mahugot ninyo ang mga panit. Para youthful ang appearance. Wow! Bata tani. Laban! Tapos, yay, siniskay na po dahil. Okay na kamusta sa yung heart, sir? Ay, yay. Hugot na po niron. Puno na po naghugot yung mga plan. Ano po siniskay? Siyempre, mahandol na po. Saka na kikag-fans, miss. Nooy. Anong heart? Happy New Year. Open yung Pasko niyo. Wala pa akong nagtanggal o bumot. Kira na eh. Nipis na bitaw. Ay, bangs-bangs, gamay. Okay, lapad yung mga itong gamay. Tangtalan to sa mga cancer. Glasses din. Muna diha. Timot na sa... Kailan ka magpa-RF, sir? Based sa giingon ni Miss Mitch, kuan na pampahugot sa skin. Yes. Ito. Solidifying sa line sa tuwang skin. Mawala po ang kanang double kuan na. Double chin. Kahit ako, sir, ha? Sumunod rin solusyon guys sa mga nag-double chin. Ganahan magpa-contour silang na. Modify nilang jawline, nilang cheekbone. Radio frequency rin yung katapat guys. So katong, dapat tong combination sa katong 3-cup procedure. Yeah. Katong Cryo-slim. Cryo-slim, muna siya katong cavitation, chocolate. Cavitation, yeah, lipo. Lipo, Yeah, garlic. kani RF. So may bawal ako ani. Bawal kung magpainit gyapon. Yes. Di ba ito init? Dili to pass on within 8 hours. Okay. Nabi ko ikaw niya. Kira. Then ka ng mga whitening, bawal sa siya ng mga products, whitening sa face. Start na to sa radio frequency. Sige, start sana. Ano talaga na tilt tagamay. Start na sa. Not double chin. Init siya, no? Init siya, sir. Init siya. Kaya ra. Kaya pa ka? Ay. Kaya na mga ito. Ay. Pero siya, din mo kayang kalimutan. Oh. Di ko siya dili.
na bulgar. Wala man good. Komedya na guys. Ayag to. Hindi yan. Tuo mo guys. Dudulog yun maayo ko. Sakit-sakit ka siya. Medyo kayo ma-feel ano nga mura siya mamangit. Oo, na-feel lang umang. Init siya. Ay, ano kaila sa kuhan ba? Sa sana? Sa Talisay, ganyan kuhan? Nga mall? SDC? Oo, mabana. South Town Center. Oo. Sa tiyan siya yun, nang lagom yung pikas nga sa'yo, nagdipis ako ng kaya panik daw. Dili sir, normal rigid siya nga mulagom sa matlagom ka ng RF. RF. Oo. Di mo ka mulagom akong naong anin. Dili. Kaya ito po party yun niya. Kaya ito kapalagom akong naong. Dili ra sir. Sa tiyan mo, lagom din siya kay more on kuan mo good siya, fats and muscles. So, nakuyawan siya eh, abi ko nung unsa na sila. Najay po itaw sir nga kanang dali malaguman nasay wala. Mao na aksaw na kung tiyan ako kayo kasi sige ako inom og horse kung itong bugnaw kayo. Oo, lagi kayo na siya bugnaw. Pero wala sa taan na guys kay kaya kaya itong balay po. Oo. Tiyan. Yes, sana. Ay, nidako ko ba ko sige ang kaon ay kalakang kaon ko. Buntag ko to sa hapon. Ibiin na po na midnight na sa. Lahat na to snacks. Oh, bigutom ko yung sige. Naman din akong agka ng liog. Iya, gana pero init ka siya ang feeling. Init siya. Gani siya rin kasi murag balay. Mamaat. Anam siya kaya karon pero kung wala na kayo. Maintenance ani, so ma. Kuan, pwede nini mo siya every 3 days, pwede mo every week lang. Mo maka-notice na kag-changes ano niya. Hindi lang kasi pula di kaon. Hindi ka sa pag na side. So apil pud lang ko ani, akong happy nga niyo kuan. Agtak. Full face. Full face pati ilong. Oo. Oh, sakit kaya di ilong. Dili ra. Ari. Dahil masakit kaya pun diamond feel ang big creaking ni. Nundo jud maay. Contour. Wala laser na siya. Mga init eh. Pero kita gilo. Just nga, dire. Oo. Gilo. Nilis nga gawin ako ilang. So, may sakto na lang good. Dahil sa gumikig bangag niya. Ano, kumahin na na yung bridge. So, tangga nila. kuhay gamay. Kuhay gamay. Lapan! Gutom naman ko guys. Paganda ko rin niya ba? Gutom na. Kasi naman kung mag-RF sa tummy cake, kuan man, bawal daw kaon. 1 hour before and after sa session. So, dili ko pwede mo malate o kaon. Kay, inong kong tambal. So, next time naman kung mag-RF sa kumpiyan. Oh, naitlog na ako. So guys, take note na dili pwede magpainit. Ikaw ko man ha. So, pili masol ninyo hanggang after 8 hours. Or within 8 hours. For 8 hours, whatever. Sir. Okay, man na. Ang baguhan ko nung ikatanggal sa katang headband mo rin. Wala na yung buhok na bungkag ba? Gamay naman akong kuhan. Sure. Saraan. Bitaw no. Wala na akong double chin. Bitaw, ang gamay bitaw. Or kita ko lang kong mata. Bitaw no. Amazing. Gamay na. Gamay? Di gamay? Kaya anak lang ko. Pero kung mo, ako syempre, tapos bagyan ng double chin anak yun. First session pa lang. Pero kung normal, mo yung normal. Dito. Gamay no? Amazing. Sa mo ito yung parisan sa katong tri-slip. Yan. Lipo laser. Yan. Cavitation. Kapag iba mo dito pa ito eh. Basta ka to siya. Kanya kanila yung radio frequency. Alright. Laban! Hi sir, familiar. Sino channel? CJ Estrada. Hi! Hi Langga! Awan, hapit ra mga good direction siya. Gaya kong taas. Guys, wala ko kaklaro niya pero familiar ko siya kasi ya. Wala na ako nag-fishing. So ako ba ayo ay? Buyag taon mo. Upag-upag ka na po tayo. Gate crusher ako dali guys. Mami Ems, guys.
Hi. Nati-great cash ako dali mo. Hey guys, so I have here their Christmas limited tea. Excuse me. I have here their Christmas limited tea edition. This is the mango cream cheese milk tea. I love it because it's mango. If you happen to be here at City Somo, please drop by here at Cebu Cha for milk tea. This is my first time having mango cream cheese milk tea. Usually I just order Okinawa or watermelon. So. Good thing na nag-happen to Miss Maan. Salamat kayo sa pagtawag ako. Hey guys, so we're here at Solinea building and change outfit because we're gonna have a simple gathering with the Grammar Session Cebu family. We'll be here at Spence Coffee Shop here. Coffee, comfort, food, and pastries. So we had the place on ourselves. Well, English lagi ito. And our theme is white. So let's go. Alimot yung gisuot kaya na kumuulan karon kay bagyo ba. Pero hindi, nainit naman siya sa muna nga. I don't know. Alimot kayo. Wala na sila mga tanong dito. For sale. Mga plantito. This is how grammars take their photos, guys. Ano si Mutia? Hi. Nice to see you. I saw you and I said, you look very familiar. We're here Can I take a photo with you? Of course, of course. Yay! Social distancing. I know. Okay, hang on. 1, 2, 3. It's so nice to see you. Thank you for the cookies, by the way. It's so good. May artista, friend ako artista. Wow! Wow! Kasexy ni Ma'am, eh. Single na siya, guys. Pamain lang. Pamain lang. Ano si Ma'am L? Nasa baligya flowers, guys. Dried flowers. So aesthetic. So message her on Instagram. That's L_aesthetic for orders. Hi, Japanese mo na. Konnichiwa. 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 Joke. Hey, turnover guys. Hey, what's up guys? This is Aldrin Core and this is the Art Studio episode 10. Pero pa ko sa episode 10 kay naputol. Kay gitapulan guys. Kinahanan kayong mga ganap sa life and part of my life kay napot ako sa akong life na na-part. Pero magpasalamat ako sa skin naman for my pagka-fresh. Turnover now to Wilson. What's up, Silingan? Welcome back to my channel. So, karoon namin dito sa Spence Cafe with the owner of the camera. Marto siya, guys. Salamat kayo. Oh, fresh kayo. Skin and 1-1 babies. Skin and 1-1 babies. Mga suga. Napa na ikuan? Oh, fairy lights. Thank you. Merry Christmas. Alright guys. Alright guys, this is for the alright guys. Alright guys, that bad. Wala S gawin ako sa dila. Alright guys, alright guys, that's it for today and hope you guys enjoyed this video. Don't forget to hit like and subscribe. Alright guys, that is it for today and hope you guys enjoyed this video. Don't forget to hit like, subscribe and share. Peace.